Welcome back sa channel ko. Mika again, and nakasubscribe ka na ba sa channel ko? Kung hindi pa, mag-subscribe ka na kasi sa channel na ito, I am giving information for free at huwag kalimutan i-click yung notification bell down below. So today, ang pag-uusapan natin ay, well, it's my first time I bought a ring light from Lazada. So as you may all know, I've been purchasing a lot of things from Lazada. Without further ado, let's unbox this thingy right here. If I order from Lazada, typically I choose the cash on delivery payment method kasi wala lang, parang yun lang ang pinakamaganda for me. So I ordered this on January 12. Tapos nag-ship siya agad actually the very next day. I believe galing lang siya sa Manila, kaya ganun. And yes, nag-deliver siya sa akin noong 16. So, 4 days ang inabot lahat-lahat, including shipment and delivery. And the total for this payment was, I paid for, magkano nga ba ito? 389 pesos. Maliit lang to guys. Ang content nito ay 16 centimeters na LED ring light. So, unbox na natin kung ano nandito sa loob. Tingnan natin kung mag-work nga ito para sa binabala kong beauty video. Susunod ko pang mga videos. So, let's go! Okay, so buksan na natin. Let's see. Madali lang siyang buksan. Pero in fairness, naka-bubble wrap siya kasi syempre fragile tong content dahil it's a ring light. Let's see. Ngayon lang ako nakapag-unbox kasi alam nyo naman, ang daming mga nangyari sa mga nakaraang araw. Such as the eruptions of the volcano. So yun. Been quite a busy day for me as well. So, ito sa loob niya, maalikabok. Meron siyang isa pang plastic. Let's open it. Anong hindi dito? Sobrang secure ng packaging niya, which is good. Okay, after the plastic guys, nasa ano pa siya? Sorry ha, hindi ako ready sa unboxing ko. I should have brought gunting or something. Alright. Excited na ako. Hopefully it works sa mga gagawin kong beauty vlog. Para hindi ganito yung lighting natin, diba? Naka-tape pa siya guys. Okay. Alright. Next is syempre box siya. So, natin ang box. Let's see what's inside. Okay, what's inside? The first thing I saw was this thing right here. Ano ba ito? So, I believe ito yung tripod niya. Tama. This is the first item. Ito siya guys. Nasa plastic na siya. Tripod siya. So, perfect siya kasi gagamitin ko lang naman siya dito sa harapan ng aking mesa. Oh, meron siyang stand. So, I think ito yung, yeah. You gotta connect this one here. O diba, hindi nagbasa ng manual. Let's check kung paano. Oh, tama. So, this is it. Kasi I saw naman how it looks like. Okay, so ganito siya guys. Siguro mga isang ruler siya. And then, of course, the actual light itself. So, let's see. Ang alam ko, maliit lang to guys. Nakita ko na siya sa
dropped. Ito siya. Para siyang shoe something. Yung umiikot. Ito na yung light. So, this can be connected sa power outlet kasi this is USB type. USB 2.0, I think. Tapos, ito, dimmable kasi siya, so pwede nating bawasan. And then, mamaya papakita ko sa inyo. So, ito na yung actual ring light. Ikabit muna natin yung ikabit muna natin tong ball head. I think yun ang tawag dun, if I'm not mistaken. So, maganda siya kasi it will I'm not sure kung tama yung pagkakabit ko. Pero I guess tama. Ay, hindi. Ito siya. Oo, tama. Ito yan. And then, ito yung light. Madali na naman pala siyang i-assemble. So, super lang siya. Super easy to assemble, guys. Diba? Yes, may higpit na siya. So, I think adjustable siya. So, ayun. Yan. To your liking. So, kung ganito yung bet mong style. O, diba? Oops. Saan ba? So, ganito siya, guys. Tadan! Gusto ko ganyan. Cute kasi siya pag ganyan. So, I'm gonna try how it basically will work. I'm gonna bring my laptop para, ay hindi, the power supply. I'll be right back. Hey guys, I'm back. May pinagbago ba? So, right now, I'm not wearing my glasses kasi mangyayari, magkakaroon ng glare sa glasses ko. So, ito na nga siya, guys. Na-setup ko na siya. This is how it looks like. Ito siya. Naka-on siya. So, I'm gonna show you the difference ng may ring light at wala. So, ito yung controller. Ito yun. Ginamit ko siya sa laptop ko. Off. So, that's how I look like without the ring light. This is how I look like na meron. So, advisable. Yun. Kita yung lahat ng pores ko. So, I'm not sure how well it will go on my makeup vlog, but that's fine. Tapos, you can change the color, the kind of light. Ito yung, Ito yung white light. Yan. Ito yung warm. So, ano ba itsura pag warm? Hagardo Versosa ba ito? So, yan yung warm ko. And then, ito yung mid, I think. So, warm siya pero hindi siya ganun ka-warm. Super powerful siya. 10 yung, yung pinaka-ilaw niya. So, i-dim ko siya, i-decrease ko siya ng konti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, yan yung pinaka-walang, pinaka-mahinang ilaw ng ring light. And then, kung i-switch natin siya dun sa white, ito siya. So, may difference pa kung walang ring light. Konti lang na. I-on ko siya ulit. Ilipat natin siya sa white. Ayan. So, I think, timplahin nyo lang siya ng very light. Magiging powerful din siya. And siguro, di pa kasi ako nakaayos dito sa station ko. Siguro kung medyo malapit yung camera or sa positioning nung aking ginagamit na vlogging camera, siguro it will improve. So, yun guys. So, I hope you like it. 389 lang yung bili ko sa kanya. Sobrang maliit lang siya. Sturdy naman siya by the looks of it. Ang gusto ko dito is pwede mo pa siyang i-adjust
So, yan. Ma-adjust siya, guys. So, yun. Ganda siya. So far, I like it. So, yun guys, kung may iba pa kayong products na gusto nyo i-review ko, typically naman nagre-review ko, pero hindi ko na-review yung camera ko. I mean, yung mic, yung Boya mic na nabili ko sa Lazada. It was also cool. Ito yun, yung ginagamit ko sa pag-vlog ko. I might be able to do that as well. Hindi pa naman yan lahat. Pero yun, salamat guys sa pag-subscribe, sa pag-like ng video, at sa pag-share ng video. And if you have questions, don't hesitate to ask me. I'm vlogging so many random things as long as I feel like informative yung mga vlog ko, at the same time entertaining, I'd go for it. So kung may suggestions kayo, go lang. So thank you so much for watching, and I gotta turn this off. Bye.